Good morning. This video for gagawa ko ng bracket ng laser gun para sa Raider 150 carb ko. I-video ko to para magkaroon kayo ng idea pag meron kayong auxiliary light na katulad ng sa akin. Yan lang. Gagawin ko na para papakita ko sa inyo mamaya yung finish. Paano ko siya gawa. Itong gagawin ko na to, advisable to sa mga naka-Raider carb, lalong-lalo sa Raider carb, para sa inyo to. Kailangan nagamit para sa paggawa ng bracket ng laser gun sa Raider carb. So yun, sisimulan ko ng paggawa. Yung mga flat bar, ngayon magwe-welding naman tayo. Sensya na ako naka-face mask bago sa mausok pagka nag-welding. Ayan. Pakita ko sa inyo. So ayan na siya guys, no? Grinder ko lang, pipinturahan ko na lang. Simple lang siya, pero okay na din. Yan. Okay mga ka-rider, no? Ayan, tapos na natin. Kakabit na natin siya ngayon. Ayan. So tara, kabit na natin.
dito ko natatapusin tong video na to. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa susunod na aking video.